Nicole and Chris. Maayong buntag. Itago nyo na lang ako sa pangalang Christine. Isa sa mga long-time listeners ng Tambalan dito sa Cebu. May asawa ako at 2 anak. Napasulat ako para humingi sa inyo ng payo. Recently nalaman ko na kinontak ng manyakis kong mister ang kapatid ko sa cellphone. Inalok ang kapatid ko na mag-kemerut through video call. Kung papayag daw ang kapatid ko, bibigyan niya ng load. Ang bastos niya, Tambalan. Diring-diri ako. Alam ko naman na may mga ibang babae pa siyang binabastos dati, pero ang hindi ko matanggap, pati ba namang kapatid ko, hindi pinalampas. Nang malaman ko ang kahindik-hindik na pangyayaring ito, kinumpronta ko ang mister ko. Sa halip na humingi ng tawad, magpakumbaba at aminin na umatake na naman ang pagkamanyak niya, muntik pa akong saktan. Balde-baldeng luha ang iniyak ko noong araw na yon. Kinabukasan, nilayasan ako ng walang paalam. Hindi nagparamdam ng 3 araw. Pagbalik, humihingi na ng tawad. Magbabago na daw siya. Nahirapan ako nung una kasi nanggagalaiti sa galit ang nanay ko. Ang gustong mangyari, iwan ko na daw ang asawa ko. Kaya lang, iniisip ko ang 2 anak ko. Kapag hiniwalayan ko, mawawalan sila ng tatay. Lalaki silang hindi buo ang pamilya. Ang ending, pinatawad ko. Pinanghawakan ko yung pangako niya na magbabago na siya. Pinili kong buo ang pamilya ko kahit wasak na wasak ako. Napapansin ko naman ang pagbabago niya and I can see that he's really trying. Kaya lang, hindi mawala sa isip ko yung mga kababuyang ginawa niya. Hindi ko maintindihan kung bakit nagagawa niyang saktan ako ng ganito. Sa hinaba-haba ng pagsasama namin, may mga nandigaw na din sa akin. Kahit minsan, wala akong pinatulan. Kahit minsan, hindi ako nagpadala sa temptation. Alam ko kasi na mali. Lately, dahil sobra na ako nasasaktan, naisip ko, gumanti na lang. Paano kaya ako makaka-move on, Tambalan? Paano kaya mawawala ang galit sa puso ko para makapagpatawad ako ng tuluyan? How will I heal? Ang inyong tambalanista from Cebu, Christine. Well, Christine, bukas may parada ng mga martir. Saan banda? Dun Baka sa may hindi pa siya dito. nagpaparegister. Meron pong registration online. Ay, kaya lang Manila. Cebu base ka pala. Hintayin natin magkaroon ng parada ng mga martir. Mga nagtitiis. Yan, sa Cebu. Kasi yung balita ko, partner, ayon kay Maricon, Marites at kay Maricar, Oh, dito sa Manila ang parada. okay. Oo, so wala pang Cebu chapter. ng mga... Marami-rami nga daw yung sumasali. Oo, Quirino eh. Grandstand gagawin. Galing. Pangmalawakan. Grabe. Matindihan ite. Wala lang naman, Christine, pinagagaan lang naman namin ng ever so slight ang mga ganap mo sa buhay, no? Well, ako partner, natatandaan ko nung kinasal kaming mag-asawa, yung homily ng pare
Kaya siya nag-retain sa akin kasi yun din yung na-pick up nung gumawa yung nung videographer, yung gumawa ng same day edit or Oo. SDE. Yes, yes. Ang sabi ni Father, separation is not an option. Yun yung sabi niya. Yun yung sabi niya. Ganun. At ako hanggang ngayon pinanghahawakan ko yun, partner. And we always say this on air na iba pa rin ang buong pamilya. But then again, meron tayong mga nakakausap na wasak na kasi sila. Yes, May mga yes. nakakausap tayo na wasak sila physically, emotionally, mentally. Totoo yun. 'Di ba? Water lily. Charot. Ipinasa pa kay Rita. Naisip ko nga, wasak sila finally. Oh, diba? finally. Pero mas Diba? malayo talaga Yung akin, water lily. Yung itinulad ko pa ng pronunciation, no? Water lily, ganun, di ba? So, ano talaga yan? Hindi mo pwedeng ipilit kapag kawasak na feeling ko. Kasi, ako ang na-open lang ang mind ko dun sa mga ilang mga tambalanista na nagbibigay din sila they are in the same situation na nagbibigay lang sila ng opinion na minsan, ino-okay lang natin ang domestic violence. Ino-okay lang natin kasi gusto natin buo. Gusto natin buo yung pamilya kasi nga, 'di ba? Separation is not an option. Kailangan i-maintain, kailangan lumaki ang mga bata na may mga magulang, ganun. Pero paano naman kung ganun na? Kabastusan to the maximum level. Binubugbog. Iba na yung effect sa'yo. Oo, di ba? Psychologically, tama yun. Correct. Mentally, Ayan water naman lily. din, water lily. Lahat na may li na maisip Yan, mo, di yan ba? na, di ba? Malamang affected ka doon. Correct. Totoo yun. Yun lang yung may isip mo na, parang, syempre gusto natin buo. Ba't naman hindi, di ba? Pero kung sa bawat araw, yung puso mo wasak. Sa bawat araw, basag ka. Ano pa ba? Durog. Oo. Na blender. Pinong-pino, Oo, giniling, correct. tinapakan, niyurakan. Ano yung kanta? Ano? Parang ninuno. Nanuno. Di ba? Alam mo yung parang, medyo kailangan ding pag-isipan. Hindi ko naman sinasabi na wag piliting buuin. Hindi naman din. Kaya lang, lagi din naman nating sinasabi, partner, that you cannot give what you don't have. Kung wala ka ng Agree din. pagmamahal na Yes, maibigay kasi wasak ka na, paano mo pa mabibigay yun sa mga anak mo? Sa mga anak mo na sinusubukan mong isave na wala silang tatay, 'di ba? Kung ikaw mismo, hindi mo na mahanap yung happiness sa heart mo, hindi mo na siya makita, hindi mo na siya matagpuan. Pag hindi ka masaya, hindi ka makabigay ng kaligayahan eh. Agree din. 'Di ba? Kapag hindi ka loved, you don't feel loved, you cannot give love. Wala kang nararamdaman ng pagmamahal. Paano ka pa magbibigay ng pagmamahal, 'di ba? Yun yung sinasabi ko na baka naman. Sige, kung halimbawa, ngayon kasi, Christine, binigyan mo ng chance eh. So, dapat kapag ka binigyan mo ng chance, paninindigan mo yun. Yung decision mo to give that chance. You give that chance. Pero kapag ka naulit, sa tingin ko, you choose yourself. You choose yourself and your kids. Choosing yourself means also choosing your kids. Bakit? Kasi ulitin ko, hindi mo nga mabibigay yung love na kailangan ng mga anak mo kung ikaw mismo wala nang ganun sa heart mo. Yes, totoo yun lang yung medyo masaklap, masalimuot kasi gusto natin buo in sickness and in health, ganun. Pero yun nga madaming biktima na nananahimik na lang sila kasi nga natatakot sila sa sasabihin ng iba. Correct. Kumbaga may mga sitwasyon na sa isang relationship na You know how to say no. na hindi mo na pwedeng gamitin o gawing dahilan yung separation should not be an option. Correct. Kung toxic na talaga, Sobra. kung talagang nasasaktan ka Tapos ang na. sungit mo na sa lahat kasi nga wala ka ng pagmamahal. Alam mo yun, nadamay na yung kaopisina mo mabait. Alam mo, binibigyan ka lang ng kape. Iisipan mo na masama kasi ganun ka na eh. When you're bitter, tandaan mo, di ba? Ito, hindi naman itong babawan. Pero, tingnan natin sa ibang angulo. Kunyari, when you're broken-hearted, mainit ang ulo mo. Hindi, wag na broken-hearted. Wala kang pera. Hindi ba't kapag wala kang pera, apektado ang lahat?
'Di ba? Masusungitan mo yung nagbebenta sa'yo ng buko, nananahimik lang naman siya. Nagtatrabaho lang naman siya. Correct. Gusto niyang Gusto niya makainom ka maghanap ng buhay. masarap na sabaw True. ng buko. Anong ginawa mo? Dahil wala kang pera, ang dami mo nang sinabi. Hinawakan Diba? mo yung itak niya. Correct. At ikaw ang nagbalat ng buko. Correct. Gusto mo mag-shed Malabas ng lang ang galit, galit, eh. oh. Oo. 'Di ba? So, nananahimik yung isa mong kaopisina. 'Di ba? Sinita mo ng bonggang-bongga, hindi ka naman inaano. 'Di ba? Yung mga ganun. Bakit? Mainit ulo mo eh. Kasi wala kang pera. Ganon. So parang yun lang sinasabi lang namin. Ganon talaga kapag yung puso mo hindi na masaya. Madami ang affected eh. Hindi May lang may ripple effect. Yes. Kumbaga talagang madadamay yung mga wala naman din kinalaman na. Correct. But then again, depende, no? Depende talaga sa Depende tao. talaga, eh. We're not Generalizing. Oo, tsaka hindi namin sinasabi talaga, makipaghiwalay ka na. Hindi ganon. hindi eh. Oo, parang ang sa amin, outward assessment lang. Na Sa parang, sitwasyon niya, kasi ha? base sa kwento mo Oo. no? Pero depende kasi yan sa tao. Depende yan sa'yo. Kasi bawat tao kanya iba't iba ng tolerance eh. Kung ikaw Correct. yung tipo ng taong sobrang martir nga, sobrang mabait, na kahit gaanong kasalanan na gawin sa'yo ng tao, kaya mo magpatawad, then save the relationship. Pero kung ikaw yung tipo ng taong alam mong talagang hindi mo na nagagawa yung gusto mong gawin, sira lahat ng plano mo, hindi ka nakakapag-perform buong maghapon, di ba? Because of that person, dahil sa ginugulo ka na ng taong yun, then it's time for you to Eliminate the Yeah. enemy. because that's an enemy. Eliminate the enemy. Uy, di Diba? ba ganun Oo. yun? Sabi din naman ng kaibigan kong pare, kung meron kang may isang bagay o isang tao na laging nagbibigay sa iyo ng kasalanan, yun yung dahilan kung bakit lagi kang nagkakasala, 'di ba? Iiwasan mo yung taong yun. Correct, parang- I-eliminate mo siya sa life mo. Parang sa mga kaibigan natin, di ba? Sa una, mga kaibigan natin yan, pero in the long run, makikita lang talaga natin kung sino talaga yung tunay na kaibigan. And eliminate Eliminate mo na isa-isa. Yes, eliminate. Ito, hindi mauutangan. Eliminate. Tama. Hindi mo ko na- papakinabangan. Oo, hindi ko na yan friend. Wala akong mahihita dyan. Wala Oo. na. Wala. Wala. Di ba? Friendship over. Di ba? Parang eventually ma-realize mo na kailangan you have to eliminate some of them. Kasi di ba naman talaga kailangan may naninira lang, may chismosa, mayroong manggagamit lang. So, Correct. pag tinagal mo sila sa buhay mo, ma-realize mo, ay oo nga no. Hindi ko pala Mas, sa kanila mas ano pala, kailangan. mas naging maayos pala yung buhay mo. Although ibang lebeto kasi asawa mo to eh. Correct. Mabigat din yung statement na binanggit niya, partner, na Yung the pinili ko- husband is trying to improve himself. Oo. Na nagsisikap naman na nagsisikap maging naman. maging matino. So tingnan mo din yung aspetong Yun yun. nga yung sinasabi ko kanina, partner. Kasi you decided to bring him back to your life. Panindigan mo yung desisyon na yun. Ibig sabihin, kung talagang pinapatawad mo siya, dapat ang pagpapatawad mo talagang truly. Walang halong eklavu, girl. Kasi kung may eklavu yan, yung pagpapatawad, ikaw din yung hirap dyan eh. Oo. Di sana hindi mo na siya tinanggap kasi hindi mo naman pala mabigay sa kanya yung trust. 'Di ba? Kaya lang yung sa mga tanong niya, partner, dun sa huli, ang dami niya ng tanong, paano move on? Paano mag-heal? Paano mag-heal? Oo. Paano mawawala ang galit? So obviously, parang mahirap panindigan yung decision mo to bring him back to your life. Pero yun nga nagdesisyon ka, subukan, i-exert mo talaga lahat talaga ng mga efforts. 'Di ba? This time ulitin po namin, lagi namin sinasabi, i-magnify mo yung strength. Ano ba yung strength na meron siya? Kaya hindi mo siya mahiwalayan. 'Di ba? Ano ba yung meron siya na kahit na nasaktan ka niya na sobra, hindi mo siya mahiwalayan kasi may something about him. Yung mga ganun. Kung talagang paninindigan mo na he stays in your life. Correct. Isang practical na pwede mo ding gawin, itanong sa sarili mo, napag-usapan niyo ba 'to mag-asawa? 'Di ba? Iba rin kasi yung nag-uusap kayo at napaintindi mo sa kanya na alam mo, nababastusan ako sa ginawa mo at hindi maganda 'yon. Hindi maganda yung effect sa akin. 'Di ba? Kasi pag naintindihan niya 'yon, may i-consider niya. Pero ang weird yung, naman, partner. Yung pakiramdam mo na ay oo nga, parang mali ako sa ginawa ko, titigilan ko na Ang 'to. weird nun, partner. Di mo naintindihan. Kadiri kaya binastos mo yung yung kapatid. Di ba parang, wala lang. I get it, partner. Tama ka naman. Dapat pag-usapan. Pero dapat gets niya na mali siya, ha? Hindi yung, ay, oo nga, mali ako. Utot mo, Violet. Di ba? Nagulat ka pa, mali pala ako.
Ang sarap pong itapon sa dagat-dagatang apoy, friend. Di ba may mga Oo. ganung aspeto na kailangan yung i-address pag-usapan ninyong mag-asawa. Masinsinan. Yes, and acknowledge the issue. Kapag na-discuss nyo yan, di ba napag-usapan nyo na masinsinan, and then pag-usapan nyo yung tamang solusyon. I think yung pwede mong atake dito, Christine, is kung ano yung naging effect sa'yo. Yun yung naging consequences ng mga Oo. ginawa niya. Na sabi mo, ang tahimik ko lang na tao, pero naikwento ko sa tambalan. Di ba? May mga Oo. ganun na parang mapupush kang bigla gumawa ng mga bagay na hindi mo dati nagagawa. Correct. Kasi masakit, kasi masaklap, kasi Tama. Pag-usapan yung mabuti. Ako naniniwala ako sa magkarelasyon, mapa-mag-asawa, mapa-mag-jowa, kapag mayroong problema, pag-usapan talaga agad. 'Di ba? Pag-usapan ng puso sa puso, masinsinan. bago lumaki. Actually, bago Totoo yun, lumaki. ah. Kasi minsan, 'di ba, may mga ibang tao nag-break dahil lang sa 20 pesos na bulok. Alam mo yung Correct. ganun. Tapos marirealize mo, para naman tanga, nag-break sila dahil sa 20 pesos pinagawayan nila. Ang hindi mo alam, build up na kasi yan Yes. Dati pa nasasaktan yung isa, tinitiis-tiis. Hindi sine-express yung feelings. Correct. Lagi nyo tatandaan, ang kapartner po natin ay hindi propeta. Hindi po tayo manghuhula, hindi po natin na-foresee ang future. So, 'di ba yung mga arnarte ng mga babae, okay lang ako, kahit hindi ka naman okay. Okay lang ako, pero nagdadabog ka, nagbabasag ka ng plato, True. di ba? Okay lang ako, pero yung pag-ikot ng eyeballs mo talaga maumabot hanggang batok, di ba? Binabagsak mo nga yung pintuan ng kwarto True. nyo every time na papasok ka Oo, dyan. pero sabi mo, okay ka lang, di ba? May mga iba, tinatanggap lang nila yung okay mo, di ba? Correct. Na hindi nila alam na hindi ka na pa talaga okay. At yun Tas yung bagay. Until nag-build up. Yan. Until lumaki. Tama. Until naghiwalay kayo nang dahil sa 20, di ba? Correct. Yung ganun. Bagay na hindi nyo lamang napag-usapan. So yun yung pwede mong gawin. Mag-usap kayong dalawa. Diba ngayon may mga problema din, partner, na minsan hindi kayang resolvehin ng mag-asawa lamang. Kaya may mga kaibigan tayo na pwede nating ipasok sa sitwasyon. Diba mga kaibigan mo na pinagkakatiwalaan mo? Yeah. Diba? O kaya diba pumapasok ng iba sa marriage counseling. Yan. Kasi hindi na nila kaya yung Nang mag-isa. yung silang dalawa lang. Correct. So pwede mong gawin yung mga ganong klaseng Kumbaga steps. parang when you decided, Christine, that you were gonna bring him back, that you brought him back to your life, you exert all effort. Yes. Ngayon, yun nga, it's a different topic altogether na kapag ka talagang yung ginawa mo na lahat nag-marriage counselor, lahat na nag-usap ng masinsinan, Pero bastos talaga siya. nag-travel kayong dalawa para magkaroon ng me time, yung mga ganun. Pero ganun pa rin siya. Then, mag-decide ka na. Oo. Yun na yung mag-isip-isip na din. But for now, because you decided to bring him back, panindigan mo yung decision mo. More effort. More effort. At Yes. dapat siya din, yung guy din, more effort. Irita ko dun sa guy. Sana masampal ko isa lang. Tapos yung gagamitin kong panampal, yung kakabili ko lang na upo, yung malaki talaga, partner, yung papasampal ko. Yung sariwa para malutong. Oo, partner. Para matigas. Yes. Bagong pitas. Ganon. Salamat, Christine, for sharing your story with us, and I hope you can move forward. Maka-move on ka din, di ba? Yes. Sana mahanapan mo ng solusyon sa lalong madaling panahon. Yes, true lalo to lang halong eklabu. O siya mga kabisyo, kung kayo po ay merong kwento na gusto nyo pong i-share sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at May wagang burnay story at gmail.com. Bali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. nakatutok sa atin ang Ilabamo Laundry Shop. Nakikinig daw sa atin. Uy. Maraming salamat po. Thank you. Salamat ng marami dun sa mga tambalanista na nakaantabay. Lalong-lalo yung lahat ng mga taga San Jose del Monte, Bulacan na naghahanda para sa kanilang gift giving. Paskuhan Uy. 2021. Very good kayo dyan. Salamat po. O siya, kami naman po ay exit na. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Ang inyong mga Feel Good DJs ngayong Feel Good Tuesday na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!